Matagal na akong naglilingkod sa aking mga kababayan. Matagal na akong nagtatanggol sa mga taong inaabuso at sinasaktan ng masasamang nilalang, kagaya na lamang ng mga aswang, lamang lupa, mangkukulam, mambabarang at iba pa. Isang bagay at tungkulin na hindi maiaalis sa katulad kong antingero. Ngunit nagbago ang lahat, lalo na ang aking pananaw sa gawaing ito nang minsan akong magtanggol ng isang nilalang na kung tawagin nila ay engkantada. Magandang araw po sa inyo, Sir Blair, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel na The Voice Addict. Sumulat po ako sa inyo para ibahagi ang isang kwentong puno ng kababalaghan at katatakutan. Isa rin po ko sa inyong masugid na subscriber, kaya nainganyo po kong ipadala ang isang karanasang hinding-hindi ko malilimutan. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Isagani. At ito ang aking kwento. The Voice Addict. Babala. Ang video na ito ay protektado ng copyright law. Ang anumang hindi otorisadong pag-download, pagkopya, pag-upload muli o re-upload, pag-edit o paggamit ng kabuuan o anumang bahagi ng video na ito nang walang nakasulat na pahintulot ng may-ari ay mahigpit na ipinagbabawal. Ang sino mang mapapatunayang lumabag sa copyright law ng Pilipinas o Republic Act No. 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines ay maaaring maharap sa sumusunod na kaparusahan. Unang paglabag, pagkakakulong ng 1 hanggang 3 taon at multang 50,000 hanggang 150,000. Ikalawang paglabag, pagkakakulong ng 3 taon at 1 araw hanggang 6 na taon at multang 150,000 hanggang 500,000. Ikatlo at mga kasunod na paglabag, pagkakakulong ng 6 na taon at 1 araw hanggang 9 na taon at multang umaabot ng 500,000 hanggang 1,500,000 pesos. Bukod sa mga parusang ito, maaari ring obligahin ng hukuman ang lumabag na magbayad ng danyos sa may-ari ng copyright at ipasamsam o ipawasak ang lahat ng iligal na kopya ng material. Igalang po natin ang karapatan ng mga content creator. Huwag magnakaw o mag-re-upload ng mga video nang walang pahintulot ng may-ari. Nandito na palang mag-abang sumpa ng ating lugar. Mga kababaryo, makinig kayo. Sila ang sinasabi kong totoong dahilan kung bakit nakamatay ang mga alaga nating hayop. Na dahil sa kanila, gumaganti ang alagad ng kadiliman sa atin. Sandali nga lang, Kusing. Ano bang pinagsasasabi mo? Abay, kararating lang namin ay ganyang kagad ang bungad mo. Hindi kami nandito para makipagtalo. Hindi rin kami nandito upang pagbintangan para sa bagay na hindi pa nga namin alam. Hindi nyo alam, Tasha? Ha? Papaanong hindi? Sige nga. Di ba't kayo ang mag-abang antingerong lumalaban sa mga aswang? Kayo ang patuloy na umaabuso at pumapatay sa kanila. Kaya naman tignan nyo. Kamatayan din ang iginaganti nila.
Ayusin mo ang tabas ng dila mo, Kusing. Hindi mo alam kung ano ang isinakripisyo namin para lamang ipagtanggol ang lugar na ito. Pagkatapos pagbibintangan mo lang kami. Pagtulong ang layunin namin at hindi kaguluhan. Pagtulog nga ba? O baka naman, kayo talaga ang nagdadala na salot dito sa baryo? Kung talagang tumutulong kayo sa mga tao, bakit pati ang mga alaga naming hayop na walang kalaban-laban ay nadamay? Hindi ko alam ang nangyari sa mga hayop na yan. Pero ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Wala kaming kinalaman sa bagay na yan. Habang nag-uusap at nagtatalo ang aking tatay Tasyo at si Aling Kusing na isa sa pinakamatanda sa baryo, nagpasya kong tignan ang sinasabi nitong mga patay na alagang hayop. Nagkalat ang bangkay ng baboy, kambing, baka at kalabaw sa bakuran ni Aling Kusing. Masangsang din ng amoy ng paligid dahil sa nagkalat na dugo sa kung saan-saan. Wasak rin ang tiyan ng mga alagang hayop at wala na rin ang mga lamang loob. May kutob akong aswang nga ang may gawa nito, tulad ng sinabi ng matanda. Tumanda na lang tayo rito sa baryo. Pero ganyan ka pa rin, Tasyo. Ikaw yung tipo ng taong ayaw tumanggap ng pagkakamali. Ikaw yung antingerong hambog at walang pakialam sa nasasakupan niya. Sumusobra ka na talaga, Kusing. Ayos lang sa akin na idamay mo ang pangalan ko. Pero ang pagiging isang antingero, yan ang hindi ko palalagpasin. Bakit? Anong gagawin mo? Ha? Sasaktan mo ako? Sasaktan mo ako? Gaya ng ginagawa niyo sa mga aswang na nagkalat sa baryo. O sige, patayin mo ako. Total, wala namang nakikinig sa akin. Kahit namatayan ako ng mga alagang hayop, idamay mo na ako. Sige na, isama mo na ako sa kanila, Tasyo. Hindi ko alam kung bakit ka nagkakaganyan, Kusing. Matagal na tayo magkakilala at alam mo kung ano ang kaya at hindi ko kayang gawin. Imbis na tumanda ka ng paabante, tila yata tumatanda ka ng paurong, Kusing. Matagal na akong ganito, Tasyo. Tinitiis ko lamang na magtimpe dahil lahat ng tao rito iniisip na tagapagtanggol at tagapagligtas kayo. Pero ang totoo, kayo ang talagang nagdadala na sumpa dito. Kasi yung mga aswang na pinapatay ninyo, yung mga kasama nila, naghahasik pa din ang lagim at bumabalik sila para maghiganti at muling pumatay. Hindi natin maiiwasan yan, Kusing. Talagang gaganti sila at mag-aasik ng lagim. Kasi nga mga aswang sila. Natural na gawin nila yan. Magpapatuloy kami sa ginagawa namin. Ipagtatanggol namin ang baryo laban sa mga yan. Kahit na ano pa ang sabihin mo. Talagang hindi ka marunong makinig, ha? Wala ka bang konsensya talaga? Kahit ganito na ang ginagawa nila, magpapatuloy ka pa rin. Mga walang awa. Pinagmasdan ko ang galit at umiiyak na si Aling Kusing. Sa tagal na namin sa tungkuling antingero, ngayon lang siya kumontra at ngayon lang din nagkaroon ng malawakang pagpatay sa mga hayop. At dahil sa pangyayaring ito, nagkakagulo at natatakot ang mga tao. At ang masama, nanunulsul pa si Aling Kusing, kaya nagsalita na din ako. Teka, Aling Kusing. Nalulungkot po ako para sa mga nangyari sa mga hayop. Wala naman po sigurong tao ang gugustuhin gawin ang bagay na yan sa mga inosenteng hayop, hindi po ba? Huwag na rin po kayo magalit. Hayaan niyo po. Personal ko pong iimbestigahan ang pangyayaring ito. Sisiguraduhin ko rin po na mananagot ang kung sino mang nilalang ang gumawa nito. Hard ako, huwag na. Hindi yan ang solusyon sa problema. Kasi paulit-ulit lang yan eh. Ang gusto ko, lumayan nyo na ang mga aswang para tumigil na din sila. Ano? Aling Kusing, hindi pwede ang gusto nyo. Paano naman tayo makakasiguro na hihinto nga ang mga aswang na yun sa pag-atake at pagkalat ng takot dito sa lugar natin? Pasensya na po talaga. At hindi po ko sang-ayon sa sinasabi nyo, Aling Kusing. Hindi magkakaroon ng katahimikan kung patuloy kayong mananakit na mga aswang, iho. Patuloy lang silang gaganti
paulit-ulit lamang ang siklo. Pero Aling Kusing, mas lalo sila magkakalat ng lagim kung pababayaan natin sila. Ano bang klaseng katwiran yun sa inyo, Aling Kusing? Hindi nyo kasi maiintindihan itong nararamdaman ko. Hindi naman kayo ang namatayan ng mga alagang hayop dahil sa mga aswang na yan. Anong hindi? Buti nga kayo, Aling Kusing eh. Alagang hayop lang po nawala sa inyo. Ako, alam ng buong baryo na bata pa lang ako. Naulila na ako sa nanay. Dahil sa mga pesting aswang na yan. Kaya huwag kayong makasarili na parang kayo lamang ang nasasaktan dito. Hindi na ako magtataka kung bakit nagyari yan sa nanay mo. Sino ba namang aswang ang hindi gaganti sa pamilya nyo? Pinagpapapatay nyo mga kalahi nila. Kasalanan nyo rin yan. Ano sabi nyo? Sinasabi mo bang tama lang ang nangyari sa nanay ko? Anak ng putya naman to. Ayan! Yan! Lumalabas na rin ang totoo mong ugali. Mga kababaryo, nakita nyo ba? Yan ba ang iniidolo yung mga antikero? Mga bastos at walang galang! Ako, Aling Kusing, kanina pa nagtitimpi sa inyo, ha? Kung di ka ng tao, baka kanina pa kita. Ano? Sabihin mo! Sabihin mo! Bakit ka natigilan? Bakit hindi mo iparinig sa lahat ang gusto mong gawin sa katulad kong walang kalaban-laban? Bakit? Igagaya mo ba ako sa mga aswang na pinagpapapatay ninyo? Ay nako, Ewan. Hindi ka talaga dapat kalangin. Nakakainis ka. Kung ano-ano pa sinasabi mo. Halika! Bakit di mo subukan? Gamitin mo yung galing mo sa pagiging antingero mo. Gamitin mo ang kapangyarihan mo sa akin. Gawin mo na! Talagang hinahamon niyo ako, ha? Anak, tama na yan. Tama na. Nagsasayang lamang tayo ng oras dito. Yan! Diyan kayo magaling! Pagkatapos ng gumawa ng gulo, basta-basta na lang kayong iiwas at tatalikod. Gawain talaga ng mga antingero, oh! Kahit kailan. Hindi mo maiintindihan. Kayo po ang hindi namin naintindihan, Aling Kusing. Hayaan niyo po. Gagawin ko pa rin yung sinabi ko kanina. Aalamin ko pa rin ang totoo. At kapag nangyari yun, isasampal ko sa pagbumukha niyong katotohanan tungkol sa tungkulin namin. Kung ano talaga ang intensyon ng isang antingero. Sige, gawin mo. Siguraduhin mo lang na hindi ka mababalik mata. Dahil kapag nagkataon, baka basaksak ka sa likod nang hindi mo nalalaman. Tara na, anak. Baka humaba pa ang usapan kapag pinansin pa natin si Kusing. Mag-focus ka na lamang sa gagawin mong investigasyon tungkol sa pangyayaring ito. Tuluyan na nga naming nilisan ang bakuran ni Aling Kusing. Habang naglalakad, bigla kong naisip ang huling sinabi ng matanda. Bagamat balisa, ay bumuntong hininga na lang ako at winalang bahala ito. Samantala, bigla ko ding naalala si nanay. Dahil sa kanya, kaya ako nagsikap na sumunod sa yapak ni tatay sa pagiging antingero. Gusto kong bigyan ng katarungan si nanay na pinatay ng mga aswang. Mas nanindigan ako sa gawaing ito, lalo na nang mapasakamay ko ang isang medalyon na kung tawagin ay agimat ng 6 na lihim. Bigla tuloy akong napahawak sa aking medalyon at naalala ang lahat ng mga turo sa akin ng tatay ko. Iniisip mo pa rin ba ang nangyari kanina? Sa bagay naiintindihan kita. Kahit naman ako, napikon din sa mga pinagsasasabi ni Kusing sa ating dalawa. Hindi na ho, tay. Wala akong pakialam sa matandang yun. Lalo na't alam naman natin dalawa na wala tayong kasalanan sa nangyari sa mga alaga niya. Bakit panay ang hawak mo dyan sa medalyon mo? Kilala kita, anak. Ganyan ang gawain mo kapag merong gumugulo sa isip mo. Naalala ko lang po kasi yung mga tinuro niyo sa akin nung bata pa ako. Lalong-lalo na po yung tungkol dito sa agimat. Hanggang ngayon po kasi, namamangha pa rin ako sa mga kaya nitong gawin. Yung agimat ng 6 na lihim. Tandang-tandam pa ba
kung ano ang anim na yon. Baka naman sa sobrang pagkamangha mo nalimutan mo na. Siyempre hindi ho, Tay. Hindi ko ho makakalimutan yon. Eto, pakinggan niyo po Iisa-isahin ko ulit sa inyo. O sige nga, isa-isahin mo nga sa akin yung anim na lihim na yon. Ang agimat ng anim na lihim ay may anim na kakaibang kakayahan. Una, ang kalasag. Kaya nitong magbigay ng balat sa aking buong katawan na kasintibay ng isang metal o bakal. Pangalawa, ang lakas. Kaya nitong palakasin ang pangangatawan ko sa oras ng labanan. Pangatlo ay ang bilis. Kaya kong maging parang kidlat sa bilis, lalo na kapag nakikipaghabulan ako sa mga aswang. Ano naman ang pang-apat hanggang pang-anim? Pang-apat, ang talas. Kaya nitong palinawin ang aking paningin at pakiramdam sa oras ng pangangailangan. Ang pang-lima, ang sulyap. Kaya kong malaman kung ang isang nilalang na nasa harap ko ay isang tao o kaya naman ay kalaban. At ang pang-anim, ang kumpas. Kaya nitong magbigay ng kakaibang kapangyarihan sa aking sandata para magamit sa mga kalaban. Kung aswang lang si Kusing, baka nagamitan mo na siya ng ika-anim na lihim. Tama ka dyan, Tay. Ang kaso, isa lang po siyang normal na kababaryo natin. At wala ho tayong magagawa kundi ang intindihin siya. Hindi ko lang po maiwasan na mapaisip dahil sa mga sinabi niya kanina. Kakaiba siya, Tay, no? Bigla siyang nagalit sa mga katulad nating antingero. Nagagalit siya dahil pumapatay tayo ng aswang. Ayos. Naniniwala akong may dahilan kung bakit siya nagkaganon. Maaaring dahilan ng pagkamatay ng mga alaga niyang hayop pero hindi naman sapat yun para kasuklaban niya ang mga katulad natin. Kaya nga Tapos kanina, Tay, napansin niyo ho ba? Parang iniinis niya ako at pinipilit na gamitin ko sa kanyang kapangyarihan ko. Kundi lang kayo pumagit na kanina, Tay. Baka napiti ko na siya sa noo Akala ko naman ay iniisip mo na gagamitin mo talaga ang kapangyarihan ng medalyon. Siyempre hindi, Tay. Kahit na inis na ako sa kanya kanina, matino pa rin naman akong mag-isip. Alam ko pa rin namang ginagamit lang ang bagay na to sa oras ng kapahamakan. Tama! Yan ang wag na wag mong kalilimutan, anak. Yan ang ating prinsipyo. Pero Tay, alam nyo, medyo naguguluhan lang talaga ako sa ugali ni Aling Kusing Alam nyo yun, yung bakit parang ayaw niya yung ginagawa natin? Bakit ang gusto niya? Tigilan na natin yung mga aswang. Hindi naman siya ganun dati, di ba? Hindi nga siya ganun, anak. Mga bata pa lang kami, magkakilala na kami ni Kusing. Maaaring tumanda siyang dalaga pero kung usapang ugali, hindi siya ganun. Tahimik lang siyang babae. Nakatuon lang ang atensyon niya sa mga alagang hayop. Tama, Tay. Baka talagang mahal na mahal lang niya mga alaga niyang hayop. Kasi galit na galit siya sa atin Pero hindi pa rin, Tay. Wala naman tayong kasalanan dun Ang gulo, Tay. Hindi ko talaga siya maintindihan. Malalaman din natin ang totoo. Hindi ba't mag-iimbestiga ka tungkol sa mga namatay niyang alagang hayop? Kailan mo ba yun uumpisahan? Siguro, Tay, mamayang gabi. Mag-aabang po ako ng aswang na atake ulit sa mga hayop. Aayusin ko lang po ang gulong to. Sisiguraduhin ko magiging totoo yung sinabi kong isasampal ko kay Aling Kusing yung katotohanan. Huhulihin ko ang aswang at ihaharap ko talaga sa kanya. Alam ko naman na may isang salita ka, anak. Kailangan mo pa ba ang tulong ko? Hindi na po muna siguro, Tay. Pero kung kailangan ko po ng tulong, tatawagin ko po kayo kagad. Sos, ang tanong dyan, kailangan mo pa ba talaga ng tulong ko? Halos hindi na nga kita nasasamahan sa mga laban at operasyon mo ngayon Kayang-kaya mo na kahit mag-isa ka lang. Grabe naman po kayo, Tay. Siyempre, kailangan ko pa rin po ang tulong nyo. Iba pa rin kapag nandyan kayo. Anak nga kita. Pareho tayong bolero. Totoo naman po kasi. Saka, nagagawa ko po ang lahat ng to dahil sa inyo, Tay. Magaling po kasi kayo magturo. Dahil sa inyo,
Kaya ako naging isang mahusay na antingero. Hala, sige na, sige na, sige na. Bumibilog na naman ng gusto ang ulo ko sa mga sinasabi mo. Basta anak, tandaan mo. Palagi lamang ako nandito. Ano nga ulit yung tawag mo doon? Tama. Back up! Nandito lang ako kung kailangan mo ng backup. Kayo talaga, tay, ha? Natututo na kayo sa mga salitang ginagamit ko, ha? Pero wag po kayo mag-alala, tay. Tatandaan ko po yan. Maraming salamat po. Sige anak, ay teka, siya nga pala. Maisingit na rin ito. Alam kong masakit pa rin ang sinapit ng nanay mo sa kamay ng mga halimaw na yon. Pero sana anak, hindi lang purong pag-iiganti ang maging dahilan ng patuloy mong paghuli sa mga aswang. Dahil ang totoong misyon natin dito, ang tumulong sa mga nangangailangan at protektahan sila laban sa mga alagad ng dilim. Natahimik na lang ako at napatango sa mga sinabi ng tatay ko. Kahit hindi ko na pala sabihin, basang-basa niya kung anong tumatakbo sa isip ko at kung ano ang ipinaglalaban ko. Tama naman siya. Yun talaga ang dapat na prinsipyo naming mga antingero. Pero hindi ko lang talaga maalis sa isip ko. Si nanay, tuwing nakikipagbakbakan ako sa mga aswang, siya kasi ang nagbibigay sa akin ng sapat na dahilan at lakas para manalo sa bawat laban. Nang hapong yon, naghiwalay na kami ng landas ni tatay. Dumiretso na siyang umuwi. Tapos ako naman, walang atubiling pumasok sa masukal na gubat. Sa ginawa ko kasing pagmamatsyag, may napansin akong mga patak ng dugo at mga nayuping halaman na nakaturo papunta doon. Amoy na amoy ko rin yung sangsang ng aswang na alam kong nanggagaling mismo sa direksyong yon. Pagkalipas ng halos kalahating oras na paglalakad, narating ko rin ang pinakagitna ng gubat. Napangiti na lang ako nang bumungad sa akin ang malinaw na sapa. Sa bandang itaas nun, may malinaw na tubig na umaagos galing sa isang mataas na talon. Kumikislap-kislap pa nga ang tubig dahil sa tama ng paglubog na araw. Hindi ko tuloy na iwasang lalong mapangiti nang may biglang maalala na isang eksena. Nay, naaalala niyo ba ang lugar na to? Dito tayo madalas magbanding nun kasama si Tatay Tasyo. Dito niyo ako madalas dalhin lalo na kapag naghahanap ako ng swimming. Grabe, walang pinagbago ang lugar na to, Nay. Gaya po ng lagi niyong sinasabi, paraiso pa rin to sa paningin ko. Alam niyo, Nay, kung nandito lang po sana kayo. Mabilis ako napahawak sa aking medalyon nang mag-init yon ng biglaan. Agad ko tong inilabas sa loob ng aking damit at saka pinagmasdan ang buong kapaligiran. Minsan lang mangyari ang bagay na yon. At alam na alam ko ang ibig sabihin nun. Binibigyan ako ng babala. May kalaban sa paligid na maaaring sumugod sa akin anumang oras. Pero nasan? Nasan ang kalaban na gusto mong iparating medalyon? Gamit ang kanang kamay, mula sa likuran, ay marahan kong hinila ang aking mahabang punyal. Kasabay nun ay paisa-isang hakbang din ang ginawa ko habang palingalinga sa paligid upang mahanap ang kalaban na hindi ko matukoy ng mga sandaling yon. Kahit wala akong makita, alam kong may pares ng mga matang nagmamasid sa kinalalagyan ko ngayon. Magpakita ka! Alam kong nakatingin ka sa akin ngayon. Nasaan ka? Saan ka nagtatago? Kung may binabala kang masama, pag-isipan mo munang maigi yan, boy. Dahil hindi ako magdadalawang isip na tanggalan ka ng hininga kapag alam kong gulo ang dala mo sa akin. Muling nag-init ang aking medalyon at sa pagkakataong yon, ginamit ko na ang ika-4 na lihim nito, ang talas ng paningin at pakiramdam. Naging malinaw ang mga mata ko at lumakas ang pandama ko. Inilibot ko ang aking paningin at natigil yon nang mapansin ko ang pagdaan ng kulay itim na usok papunta sa tubig ng talon
na nasa harapan ko. Walang bagay o nilalang ang nakakaiwas sa kapangyarihan ng aking medalyon. Kung pinapanood mo man ako ngayon, siguraduhin mo lang na hindi kita makikita at maahanap. Matapos sabihin yun, sandali akong tumahimik at nakiramdam. Ilang minuto, tuluyan na ring nawala ang pag-init ng aking medalyon at wala na rin akong nararamdaman na kahit na ano. Lumipas ang ilang oras, paglubog ng araw. Sumilay ang bilog at maliwanag na buwan, kaya kahit walang flashlight, naaaninag ko ang paligid ng gubat. Nakaupo lang ako sa malapad na bato, malapit sa sapa. Bukod sa agos ng tubig, huni lang ng mga insekto ang naririnig ko. Hanggang sa nabulabog ang paghihintay ko nang biglang may sumigaw na babae sa hindi kalayuan. "Tulong! Tulungan niyo ako makiusap! Tulong! Hinahabol ako ng mga aswang!" Sa wakas, mahuhuli na rin kayo ngayon. Tamang-tama lang din pala ang paghihintay ko. Muli kong hinila ang aking patalim. Gamit ang ika-4 na lihim ng medalyon, ay mabilis kong nahanap ang babaeng humihingi ng tulong. Agad ko yung nakita, kaya naman 3 lihim ang sunod kong pinagana. Isang mabilis na takbo ang ginawa ko, papunta sa mga aswang na humahabol sa babae. Gamit naman ang 2 lihim, ang lakas. Malakas na pagsipa ang pinakawalan ko. Nagtalsikan ang 5 aswang at ang iba ay tumilapon sa hindi kalayuan. Ang babae naman ay agad na napayuko nang makita ko. "Ayos ka lang ba, miss? Nasaktan ka ba nila?" "Ayos lang ako. Pero unahin mo na muna yan. Tignan mo! Sumusugod ulit sila!" Binaling ko ulit ang tingin ko sa harap. Nakabangon na nga ulit ang 5 aswang. Kaya gamit ang kaliwang kamay ko, hinawakan ko ang medalyon at agad na pinagana ang unang lihim, ang kalasag. Kaya nung tumama at kumalmot yung mga kuko nila sa balat ko, parang bakal na nagkabanggaan lang ang naging tunog. "Humanda kayo sa akin! Katapusan nyo na!" Sunod kong tinawag ang 6 na lihim at doon, isang nakakasilaw na liwanag ang lumabas sa aking punyal. Ilang sandali pa, ilang malalakas na bultahin ng kuryente ang dumaloy doon. Winasiwas ko ang aking punyal at tuluyang nagtalsikan ang mga aswang na sumugod sa akin. Nangisay ang kanilang mga katawan at makalipas lamang ang 1 minuto, tuluyan sila na naging abo. Matapos yun, ay muli kong itinago ang aking kapangyarihan at medyo nagulat ako dahil bigla akong nanghina. Isang bagay na ngayon lang nangyari sa akin. "Maraming salamat sa pagliligtas mo sa akin, Ginoo. Kung hindi ka dumating, baka naabutan na nila ako at napatay." Tungkulin kong magtanggol sa lahat ng mga taong nangangailangan ng tulong ko. Pero mabuti na lang, saktong nag-iikot ako sa gubat. Hindi ko alam na tama pala ang hinala kong... Teka, ano to? Parang may kakaiba sa'yo ah. "Ha? Anong kakaiba? Anong sinasabi mo?" "Hindi ka tao?" "Tama ka. Hindi nga ako tao, kundi isang engkantada." "Ha? Engkantada? Isa kang engkantada? Kaya pala iba ang kutob ko paglapit ko sa'yo. Wala kang amoy ng aswang. Mas amoy, parang hamog o bagong ulan. Pero teka, kung engkantada ka, anong ginagawa mo rito? Bakit pinagtutulungan ka ng mga aswang na yun?" "Napadpad ako sa teritoryo nila nang hindi ko sinasadya. May hinahanap kasi ako rito sa gubat. Isang bagay na sobrang mahalaga para sa aming mga engkantado. Mabuti na lang talaga dumating ka. Iba rin ang kapangyarihang ipinakita mo kanina, gamit yung agimat mo." "Ah, ito ba? Pamana lang to ng tatay ko. Basta ba hindi ka masama at wala kang balak manakit ng tao sa baryo namin, wala tayong magiging problema." "Wala akong balak na masama, Isagani." "Teka, paano mo nalaman ang pangalan ko?
Ngayon lang naman tayo nagkita. Maraming nakakarating na balita sa aming mundo. Matagal na kitang pinagmamasdan at ang agimat ng 6 na lihim na daladala mo. Hindi ko maiwasang mamanga nang dahil sa mga nakikita at naririnig ko. Pinagmasdan ko siya. Kakaiba ang ganda niya. Nakakaakit. Maputi ang kutis niya. Mapula ang labi. Maalon ang buhok. Matangos ang ilong. At kulay asul ang kanyang mga mata. Nakasuot siya ng mahaba at kulay puting bestida. Kaya naman, bakas ang hulma ng perpekto nitong katawan. Pati ang boses nito, masarap pakinggan. Ang medyo naiiba lang sa kanya ay meron siyang matutulis na mga tenga. Isang katangian na alam kong hindi tataglayin ng isang tao. Pinagmasdan ko muna siya at nakiramdam. Ilang sandali, tinulungan ko na siyang tumayo. Pasensya na kung medyo natutulala ako ha. Ngayon lang kasi ako nakakita ng isang napakagandang engkantade. Akala ko rin alamat lang ang tungkol sa inyo. Pero totoo pala kayo. Teka, saan ka ba nang galing? Ako ay nagmula pa sa pusod ng gubat. Matagal na akong naninirahan doon. Ngunit napilitan akong lumabas dahil sa pag-atake ng mga aswang sa aking tirahan nitong nakaraang araw. Aswang na-atake? Sorry po. Teka, aswang na-atake sa isang Sorry po. Teka, aswang na-atake sa isang engkanto? Di ko masyado magets ha. Bakit ka naman nila aatakehin? Anong problema ng mga aswang na yun at pati ikaw na engkantada hinahunting nila? May gusto silang kunin sa akin. Isang bagay na kapag napasa kamay nila, tuluyan silang makapaghahasik ng lagim. Hindi lang dito sa lugar nyo, kundi sa iba pang mga karatig baryo. Ganon? Anong bagay na yun? Bakit nagagawa nilang makialam sa mga engkanto? Itong hiyas na nasa dibdib ko, ito ang nais nilang makuha sa akin. Ano meron sa iyas na yan? Bakit kinukuha nila yan sa'yo? Mahalaga ba yan sa kanila? Pasensya na, ang dami kong tanong. Ngayon ko lang kasi narinigan tungkol dyan Saka nga pala, ano bang pangalan mo? Ako si Diwa. Ako nagpoprotekta sa pusod ng gubat at sa hiyas na nasa dibdib ko. Ang hiyas na ito, ang kayang magpalakas ng mga aswang. Nalaman nila ang tungkol dito kaya mula noon, ayaw na nila akong tantanan. Talaga? Nako huwag mong ibibigay sa kanila yan ha. Malaking problema kung lalakas pa sila. Malaki talagang problema yon kapag nangyari. Saan ba galing yan? Bakit may ganyan ka? Lahat ba ng engkantado may ganyan? Wala. Tanging ako lamang ang may ganito. Kasi binigay ito sa akin ng mga sinaunang babaylan. Regalo nila sa akin na kailangan kong ingatan. Babaylan? Parang narinig ko lang tungkol sa kanila pero hindi ko masyadong matandaan Ang mga babaylan, ang sinaunang manggagamot at tagapagtanggol ng mga baryo. Bago pa dumating ang katulad mong antingero, sila ang unang namayagpag sa lupain ng mga tao. Tama ka. Sila yung mga manggagamot tsaka kumakausap sa mga espiritu dati, di ba? Sila yung tinatakbuhan ng mga ninuno natin kapag may sakit. Pero teka, nasa na ba sila ngayon? Bakit kami mga antingero na lang ngayon ang naiwan para pumalag at lumaban sa mga aswang at maligno? Unti-unti silang nawala nang magbago ang panahon at tuluyang sakupin ng mga dayuhan ng mga baryo. Pinagbintangan silang mga mangkukulam, kaya napilitan silang magtago at mamatay ng tahimik. Pero hindi tuluyang nawala ang kapangyarihan nila isagani. Anong ibig mo sabihin? Bago sila tuluyang lumisan, isinali ng mga pinakamalalakas na babaylan ang huli nilang salamangka sa mga sagradong bagay. Mga gamit na ipinasa sa mga piling tao na may malilinis na kalooban at matatapang na sikmura para ipagpatuloy ang misyon nila. Tulad halimbawa niyang suot mo. Mukhang makapangyarihan ang isang yan. Itong medalyon? Oo, tama ka, makapangyarihan nga to. Ginagamit ko to para pumuksa ng mga aswang. Kagaya lang nung sumugod sa'yo kanina. Teka Diwa, ano palang plano mo? Uuwi ka ba sa inyo?
Gusto mo ba na iatid kita? Wag na muna. Hindi ligtas sa akin kasi napasok ng mga aswang ang lugar namin. Hindi na ako ligtas doon. Natatakot akong makuha nila ang hiyas dahil tiyak na maghahasik sila ng takot sa lahat ng tao. Tama ka. Pero, paano ka? Saan ka pupunta ngayon yan? Hindi ko rin alam. Kasi kahit saan naman ako magpunta, tsak na mahahanap nila ako. Kung may makikilala lang sana akong kagaya mo pa, nandan tumulong sa akin at magpatuloy sa akin, hindi na sana ako magtatago pa. Ganun ba? Mabuti pa siguro maghahanap na lamang ako ng pansamantalang tutulugan. Yung lugar na malayo sa mga aswang para hindi nila makuha tong hiyas ko. Kasi sa sandaling makuha nila to, malalagay sa alanganin ng mga tao. Sandali ako napabuntong hininga. Kahit hindi masabi ni Diwa ng diretso, alam kong gusto nitong tulungan ko siya. Kitang-kita sa mga mata niya ang lungkot at pagmamakaawa. Kaya naman kahit hindi sigurado, isang desisyon ang binuo ko. Sige, doon ka na lang muna sa amin. Ang bahay namin ay tahanan ng mga magagaling na antingero. Dahil bukod sa akin, kasama ko rin doon ang tatay Tasyo ko. Kung talagang napakahalaga ng hiyas na yan at hindi dapat mapasakamay ng isang aswang na kalaban din namin, handa akong protektahan ka. Talaga, Isagani? Gagawin mo yun para sa akin? Oo naman. Poprotektahan kita tang hiyas na yan. Siya nga pala. May kakayahan ka bang magbago ng anyo? Hindi ka kasi pwedeng makita ng mga tao na ganyan eh. Gayahin mo. Ang wangis ko kung kaya mo. Pwede pero hindi ko kaya ngayon. Mahina pa ako. Naku, paano yan? Teka lang ha. Hubarin ko lang ang jacket ko tapos isuot mo. Hinubad ko ang jacket ko at inabot kay Diwa. Pagkasuot niya, itinalakbong niya kagad ang hood nun. Kaya natakpan na rin ang mga tenga niya. At yung damit niyang medyo takaw pansin. Pagkatapos, inaya ko na siyang sumunod pa uwi sa amin. Habang naglalakad, hindi ko mapigilang usisain pa siya tungkol sa sarili niya at doon sa hiyas na itinatago niya mula sa mga aswang. Pasensya na kung magtatanong ulit ako ha. Ganito talaga ako kapag may bago sa paningin ko eh. Ayos lang naman sa akin, Isagani. Handa akong sumagot sa lahat ng magiging katanungan mo. Matagal na rin kasi nung huling may makausap akong isang tao na kagaya mo. Ano bang gusto mong itanong? Diwa, tungkol to sa mga engkanto. Anong itsura ng mundo nyo? Ang mundo at sistema namin ay hindi masyadong nalalayo sa inyo. Meron ding namumuno sa amin at may kanya-kanya rin kaming buhay na inaasikaso. Ang pagkakaiba lang, ang mga bahay ninyo ay nasa pisikal na anyo. Pero yung sa amin, naninirahan kami sa maliliwanag at malalaking puno. Kung may sarili kayong mundo, bakit may mga engkantado at engkantadang nakakaengkwentro ang isang tao? May mga kwento kasi nun na kaya nyo raw magparusa ng isang tao. Tama naman ang nabalitaan mo, Isagani. Nangyayari lang yon kapag ginagalaw ng isang tao ang lugar na konektado sa aming mundo. Minsan kasi, yung mga malalaking puno sa kagubatan ay salamin o refleksyon ng aming tirahan sa mundo ng mga engkanto. Kung magagambala nila kami, dun lang kami gumaganti. Bakit hindi ka nalang pala humingi ng tulong sa mga kapwa mo engkanto para maprotektahan nila ang gintong hiyas na nasa dibdib mo? Hindi ganun kadali yun. Hindi kasi nila maiintindihan ang bigat na dinadala ko, Isagani. Kung alam mo lang, gaya sa mundo ng mga tao, ay marami ring mapanghusga sa aking mundo. Lagi nilang sinasabi na ako raw ay isang sumpa. Kapag naroon daw ako malapit sa kanila, gulo lang lagi ang hatid ko. Dahil sa hiyas, tama ba? Oo, dahil dito. Sa tuwing natutuntun kasi ako ng mga aswang, nagkakaroon ng kaguluhan sa aming mundo. Kaya wala rin akong magawa kundi ang lumabas doon at dito magtago sa mundo ng mga tao. Yun nga lang, nagkamali ako. Kahit saan pala ay mahahanap nila ako. Huwag ka mag-alala, Diwa.
Maaaring may mga tao mapanghusga sa aming mundo, pero ibahin mo ang pamilya ko. Sinisiguro ko rin sa'yo na hindi ka magagalaw ng mga aswang na humahabol sa'yo hanggat nasa tabi mo ko. Hindi tuloy ako makapaghintay na malaman pa ang tungkol sa katulad mong antingero, Isagani. Siguro, sobra kayong kinatatakutan ng mga aswang, no? Sa husay mo pa naman, kahit sinong kalaban ay aatrasan ka. Marami sa kanila ang hindi na talaga nagbabalak pang bumalik at kalabanin kami. Pero may iilan pa ring matatapang talaga at ayaw magpatalo. Kagaya na lamang halimbawa nung 5 aswang na humabol sa'yo. Oo nga, pero teka, matagal na ba kayong antingero? Aba oo, sobrang tagal na. Sabi nga ni Tatay Tasyo eh. Mula pa ito sa pinakauna naming naging pinuno. Ipinasa-pasa na lang yung kaalaman at kapangyarihan hanggang umabot sa pamilya namin ni Tatay. Alam mo, bigla ko tuloy naalala sa'yo yung mga naging kaibigan kong babaylan dati. Kung di ako nagkakamali, daan-daan taon na rin ang nakalipas. Ha? Daan-daan taon? Ganun ka nakatanda? Talaga? Oo, Isagani. Isa yan sa taglay naming kakayahan. Hindi kami basta-basta tumatanda at namamatay. Lalo na ako, dahil dala-dala ko ang hiyas na ipinagkatiwala ng mga babaylan noon sa akin. Siguro dahil na rin sa orasyon at proteksyon nila. Buong buhay ko sigurong bibit-bitin ng hiyas na ito. Grabe. Hindi pa rin ako makapaniwala. Siguro, sobrang bigat ng responsibilidad na nakaatang sa'yo, no? Kung kami nga na mga antingero ay hirap ipagtanggol ang mga baryo, ikaw pa kaya nahawak mo ang susi sa pagiging makapangyarihan nila. Wala na rin akong magagawa sa bagay na yun. Ako lang din kasi ang nakita nilang matapang at may sapat na lakas para saluhin ang sumpang ito. Ibig kong sabihin, itong hiyas na daladala ko. Walang ibang paraan para matanggal yan o kaya maipasa sa iba? Wala na, Isagani. Ako ang pinili ng mga babaylan noon. Kaya kagaya mo, tungkulin ko ring itago at protektahan to. Pero kahit papano, gumaan ang pakiramdam ko ngayon. Bakit naman? Kahit na alam mo mabigat yung dinadala mo. Pati yun gumaan na rin kasi nandyan ka, Isagani. Nung marinig ko kasing handa mo akong protektahan, kahit papano, nakampante ako. Huwag ka mag-alala, Diwa. May isang salita ako. Kapag sinabi ko, gagawin ko. Kahit ba, paulit-ulit kang habulin ng mga aswang dahil sa akin? Kahit pa, tambakan ka ng napakaraming kalaban? Poprotektahan mo pa rin ako? Oo naman. Isipin mo na lang na pareho na nating responsibilidad ang Yas. Total, iisa lang naman ang kalaban natin eh. At sa nagay na to, tayo na lang din ang magkasangga at magtutulungan, hindi ba? Paano kung subukin ulit nilang agawin to sa akin? Handa mo bang gamitin ulit ang medalyon mo para lang ipagtanggol ako? Alam mo na ang magiging sagot ko dyan, Diwa. O yan, tama-tama. Nakarating na pala tayo sa bahay. May ilang oras pa para makapagpahinga ka, pero bago yun, kailangan muna kitang maipakilala kay Tatay Tasyo. Inaya ko na ang engkantada pa uwi sa amin. Medyo kinakabahan ako habang naglalakad kami. Hindi ko kasi alam kung ano ang sasabihin ng tatay ko, lalo na't ngayon lang ako mag-uuwi ng isang babae sa amin. Samantala, makalipas ang ilang minutong paglalakad, ay narating namin ang bahay. Kumatok ako sa pinto at tinawag ang tatay ko. Nang buksan niya ito, medyo nagulat siya. Agad kong ipinakilala si Diwa kay tatay. Nang maayos na silang magkakilala, saka kami pinapasok ni tatay sa loob ng bahay. Maging siya ay namangha sa babaeng kasama ko at sa hiyas. Matagal na akong antingero. Pero ngayon ko lang rin narinig ang tungkol sa iyas na yan. Dahil gaya po ng sinabi ko, ito ay dapat nalihim lang sa lahat. Pero dahil alam na rin ng mga kasalukuyang aswang, wala akong magawa kundi sabihin na rin sa inyo. Dahil sa ngayon, kayo na lang talaga ang matatakbuhan ko at makakatulong sa akin. Huwag kang mag-alala. Kayang-kaya kang protekta ng anak kong si Isagani. Kaya lang, delikado eh. Bakit tay? Sa tingin nyo,
May masama bang mangyayari habang nandito si Diwa sa atin? Kung nagawa nga ng mga aswang na pasukin ang mundo niyong mga engkanto, hindi malayong idamay ulit nila tayo rito. Kapag nakatunog ang mga yon na isang tao nagkakanlong sa engkantadang may hawak ng hiyas, sigurado tayo ang pag-iinitan ng mga yon. Ibig sabihin po, mapapahamak kayo ng dahil sa akin? Parang ganun na nga, Diwa. Kaya kailangan talaga nating itago kung sino at ano ka. Kapag kumalat kasi sa baryo na nandito ka sa amin, paniguradong pagkakaguluhan tayo rito. Kung ganun po, mas mabuti pa yatang umalis na lang ako ngayon din. Babalik na lang po ako sa gubat. Ayoko pong madamay pa kayo pati yung mga inosenteng tao rito dahil lang sa hiyas na dala ko. Teka lang. Nakalimutan mo na ba yung usapan natin kanina, Diwa? Ang sabi ko sa'yo po, protektahan kita kahit na ano mangyari. May isang salita ako. Pero paano nga kayo ni Tatay Tasyo? Baka mapahamak kayo ng dahil sa akin. Ako nang bahala ron. Tay, hayaan nyo na po sa atin muna siya tumuloy pansamantala. Ako na pong bahala kay Diwa. Pangako po. Sisiguraduhin kong hindi to magdadala ng malaking gulo sa baryo natin. Wala namang problema sa akin yun, anak. Ang tanging pangiusap ko lang sana ay mapanatili nating tahimik dito sa baryo. Nang maayos na namin ang lahat, ay dinala ko na rin si Diwa sa kanyang magiging pansamantalang silid. Habang nasa bahay siya namin, binigyan ko na rin siya ng mga damit na naitabi ko mula sa aking namatay na nanay. Nang makita kong ang suot niya yon, ay hindi ko maiwasang mapangiti dahil naalala ko ang nanay sa kanya. Makalipas ang ilang minuto, bumalik na rin ako sa kusina upang samahan ang Tatay Tasyo ko sa kanyang pagkakape. Gaya ko, ay hindi na rin daw siya makatulog dahil sa mga nangyayari. Nang makapagtimpla ko at maupo, medyo nagulat ako sa naging tanong ni Tatay Tasyo sa akin. Ikaw ba, anak, sigurado yan sa pinapasok mo? Tungkol ho ba kay Diwa, Tay? Oo, tungkol nga sa kanya. Alam kong matapang ka, malakas ang loob mo at hindi ka natatakot sa mga kalaban mo, pero iba ang isang to. Engkantong pinag-uusapan natin dito, anak. Engkantada na hindi natin alam kung saan talaga nagmula, kung ano ang kasaysayan niya. Nakwento niyo naman po ang lahat sa akin kanina, Tay. Hindi po ba kayo naniniwala? Anak, sa tungkulin natin bilang isang antingero, ang salitang tiwala ay hindi basta-basta binibigay kung kani-kanino, lalo na sa mga nilalang na hindi natin katulad. Tay, hinaan niyo lang ang boses niyo. Baka mamaya ay marinig kayo bigla ni Diwa. Alam mo ang ibig ko sabihin, anak. Hindi kita kinukontra o kung ano paman. Pero iba ang kutob ko sa isang ito. Maaaring nagsasabi siya ng totoo, pero hindi rin natin pwedeng ialis sa isipin natin na pwedeng nagsisinungaling din siya. Sa tingin ko, Tay, nagsasabi po siya ng totoo. Ako po mismo nakakita kung paano siyang habulin ng mga aswang. Ako rin po lumaban at pumuksa sa mga aswang. Di naman niya siguro ilalagay yung sarili niya sa ganung sitwasyon para lang magsinungaling sa akin. O sige, sabihin na natin totoo mga sinasabi niya. Pati na rin ang hiyas na nasa dibdib niya. Paano kung mangyari yung ikinakabahala ko kanina? Paano kung pag-initan tayo ng mga aswang? Kayo naman, Tay, parang bago po sa inyo yun, ha? Lagi naman tayong nakakaaway ng mga aswang. Kung pag-initan man nila tayo, alam ko na po kung anong gagawin. Anak, alam ko ang likaw ng bitukan ng mga aswang. Kapag may gusto sila makuha, gagawin nila ang lahat para makuha ang bagay na yun. Manganganib hindi lang buhay natin, kundi pati itong mga kapitbahay natin at kababaryo. Hindi po manganganib ang buhay nila. Gagawin ko ang lahat para protektahan ang lahat, Tay. Huwag po kayo mag-alala. Sa katungkol naman kay Diwa, hindi ko maaatim na palayasin siya at nakakahiya. Nangako kasi ako sa kanya na poprotektahan ko siya laban sa mga aswang. Hindi nga. Yun lang ba ang dahilan? Yun totoo. Baka may gusto ka pang sabihin sa akin, anak. Si Tatay naman, wala akong gustong sabihin iba. Kayo naman,
Mukhang gusto nyo pa akong asarin Huwag niyong bigyan ng mali siya ang pagtulong ko kay Diwa, Tay. Sus! Wala pa naman akong sinasabi. Nagre-react ka na. Pero hoy, naging binata din ako. Dumaan din ako noon sa ganyan. Papunta ka pa lang. Pabalik na ako. Alam ko na ang galawang ganyan. Si Tatay talaga, tama na nga yan. Baka mamaya marinig pa tayo ni Diwa Nakakahiya naman. Saka mali ang iniisip nyo kasi si Diwa, Tay, hindi siya tao. Saka hindi siya dalaga. Mahigit 100 years old na yun. Wala akong gusto sa kanya. Kung yan ang gusto nyo sabihin sa akin. Wala naman ako sinasabing ganun Ay nako, kayo talaga tayo. Puro kayo kalokohan Ako na naman ang nakita niyong asarin. Patuloy akong inaasar ng tatay ko at habang tumatagal, hindi ko maiwasang mapangiti, mahiya at mapakamot sa ulo. Namumula na din ang mukha ko, sabi ni tatay, lalo na kapag binabanggit ang pangalan ni Diwa. Sa bagay, hindi ko naman maitatanggi na kahit ilang oras ko palang nakikilala ang Diwata, ay humanga na nga ako sa ang kanyang ganda. Talaga naman kasing maganda siya. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay gusto ko na kagad siya. Talagang namamanghalang ako sa kanya. Ngunit maya-maya pa ay biglang naiba ang pinag-uusapan namin. Napunta ito kay Aling Kusing. Ano na nga pala ang nangyari doon sa kaso ng mga namatay na hayop? Wala pa po akong ideya, Tay. Naku, hindi pa pwedeng ganyan. Kailangan ay may malaman na tayo bago pa mahuli ang lahat. Saka kailangan nating maging handa. Yun po talaga tayong kailangan nating gawin. Hanggat hindi nauubos ang kalaban, kailangan nating maging handa palagi sa kanila. Mas maiging paghahanda, anak. Kasi may nararamdaman akong kakaiba. Parang may paparating na dilubyo. Kaya kung may mapansin kang kakaiba sa paligid, sabihin mo agad sa akin. Hindi ko pa kasi matukoy kung ano yon. Wala pa naman po ako napapansing kakaiba, maliban po dito kay Diwa. Hindi lang ako sigurado bukas o sa mga susunod pa po na araw. O sige, mabuti kung wala, pero anak, huwag nating alisin sa isipan natin na ang mga kalaban nating aswang ngayon patalino na ng patalino. Mukhang may binabalak silang hindi maganda. Kaya uulitin ko, maging alerto ka at maging handa. Dahil sa mga sinabi ni Tatay Tasyo, hindi ko maiwasang mapaisip ng malalim. Bumalik kasi sa isip ko ang huling banat ni Aling Kusing na wag daw akong mamamalikmata. Tapos dumagdag pa sa isipin ko ang nangyari nung niligtas ko si Diwa sa mga aswang. Bigla kasi akong nakaramdam ng matinding panghihina pagkatapos kong gamitin na ang medalyon. Bagay na ngayon ko lang talaga naranasan sa buong buhay ko. Lumipas ang ilang araw. Naging tahimik at normal naman ang lahat. Himalang hindi na rin naulit ang mga pag-atake ng aswang sa mga alagang hayop dito sa baryo. Lihim pa rin nakatira si Diwa sa bahay at wala namang naghihinala dahil maingat kami at walang ibang nakakakita sa kanya. Pero isang gabi, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Nabulabog ulit ang tahimik naming buhay nang bigla na lamang sumulpot si Aling Kusing sa tapat ng bahay namin. Tasyo! Isagani! Magsilabas kayo riyan, pati na ang babaeng ilang araw yun ang itinatago. Alam kong may nililihim kayo sa buong baryo. Magpakita kayo! Ilabas niyo siya! Ano ba pinagsasasabi mo niyan, Kusing? Gabing-gabi na. Nandito ka para manggulo. Abay, sumusobra ka na yata. Porke ba pinalampas namin yung ginawa mo nung isang araw aabusuhin mo na. Huwag mong ibahin ang usapan, Tasyo. May nakarating sa aking balita na may tinatago raw yung anak mo si Isagani dito sa bahay ninyo. At hindi lang daw basta babae, kundi isang engkantada. Muli akong lumabas ng bahay at iniwan muna saglit si Diwa sa sala. Hindi ako makapaniwala na mabubuko kagad ni Aling Kusing ang sikreto na tinatago namin.
Pinaghalong kaba at pagtataka ang naramdaman ko nung mga oras na yon. Teka, Aling Kusing. Kanino nyo naman po nalaman yan? O kita mo na? Huli sa sariling bibig. Tama ako, di ba? Tama akong may kinakanlong kayong isang engkantada sa bahay ninyo. May tinatago man kami o wala, labas na kayo ron. May kanya-kanya tayong buhay. Kaya sana, asikasuhin nyo na lang ang sa inyo. Imbis na pumupunta pa kayo rito para lamang maghanap ng away. Aba, hindi lang yun ang nalaman ko, iho. Balita ko, pinaghahanap niyo ng mga aswang ang engkantadang itinatago ninyo. Di ba dapat na ilalabas mo siya at inilalayo rito sa baryo? Ano? Nagbago na ba kayong mga antingero? Akala ko ba'y tagapagtanggol kayo? Eh bakit kayo pa yata ang nagdadala ng gulo rito sa ating baryo? Mabilis kaming nagkatinginan ng Tatay Tasyo ko mula sa mga impormasyong binitiwan ni Aling Kusing. Bukod kasi sa alam nitong may tinatago kami, ay alam niya rin ang buong detalye tungkol dito. Muli kong ibinalik ang tingin sa matandang babae. Pinagmasdan ko siya mula ulo hanggang paa at isa lang ang naiisip ko. Sa sobrang inis ay hindi ko maiwasan na sabihin yon sa harap niya. Kaanak niyo ba yung mga aswang na nanggugulo rito sa baryo, Aling Kusing? O baka naman, katulad ng mga hinahabol namin, aswang din kayo? Aba, ang kapal ng mukha mong pagbintangan ako ng ganyan. Nag-aalala lang ako sa pwede mangyari sa baryo natin. Tapos ganyan ang isusukli mo. Baka nakakalimutan mo. Biktima rin ako dito. Nakapagtataka lang po kasi, Aling Kusing. Paano niyo po nalaman ang mga ganyang kaliit na detalye kung hindi kayo kasabwat? Imposibleng magkamali ako. Walang ibang nakakita sa amin sa gubat kundi ang mga aswang lang. Maliban na lang kung kakilala niyo sila. Mali ang iniisip mo. Namimintang ka nang walang laban. Hindi ako aswang at hindi ako magiging aswang, tandaan mo yan. Huwag kayo magalit, Aling Kusing, nagtatanong lang ako. Pero kung makareya kayo, parang guilty kayo kaagad ha. Hindi ako naniniwalang may pakialam talaga kayo sa baryo. May iba kayong motibo, kaya panay ang laglag nyo sa amin. Pero ngayon, mukhang kayo yata itong mahuhulog sa sarili nyong patibong. Isang paraan lang ang naiisip ko para mapatunayan kung tao ba talaga o aswang itong si Kusing. Isa gani, anak. Ilabas mo at gamitin ang medalyon mo. Hindi. Sinasabi ko sa inyo, hindi ako aswang. Nagkakamali kayo. Mali ba talaga kami, Aling Kusing? O pilit nyo lang itinatanggi kahit booking na kayo sa mga kinikilos at pinagsasabi nyo? Agad ko ngang inilabas ang suot kong medalyon mula sa loob ng aking damit. Inilapat ko roon ang aking palad at saka diretsyong tumitig. Sa ngayon ay kinakabahan ng si Aling Kusing. Hindi rin siya tumigil sa kakasigaw at pagsasabi na hindi siya aswang. Sandali akong pumikit at saka tinawag ang ikalimang lihim ng aking medalyon. Marahan itong nag-init at dahan-dahan ding nag-iiba ang aking paningin. Ngunit hindi ko na ituloy yon nang marinig ko ang malakas na kalampag mula sa aking likuran. Sa pamamagitan ng kapangyarihang taglay ng medalyon, nakita ko mula sa likod ng mga dingding. Natatalon sa bintana si Diwa, kaya mabilis akong pumasok sa loob ng bahay. Diwa, anong ginagawa mo? Bakit ka tatalon sa bintana? Pasensya na, Isagani. Pero, mali talaga nandito ako sa bahay niyo. Hayaan mo na lang ako na makatakas at makalayo. Ayaw kitang madamay sa problema ko. Hindi mo kailangan gawin yan dahil Diwa! hindi ko na naituloy ang mga sasabihin ko nang tuluyang tumalon palabas ng bintana si Diwa. Ako naman ay agad ding umakyat doon para tumalon. Sinundan ko siya. Mabilis siyang tumakbo. Binilisan ko din ang pagtakbo pero hindi ko siya magawang abutan. Para siyang kidlat sa bilis. Diwa! Diwa, sandali lang, hintayin mo ako! Ano ba? Diwa, huwag kang lumayo sa akin! Baka mapahamak ka! Diwa!
Tumigil ka na sa pagtakbo! Pakiusap! Ilang beses kong tinawag si Diwa. Pero para lang akong sumisigaw sa kawalan ni hindi niya ako nililingon hanggang sa unti-unti siyang nawala sa paningin ko dahil sa mga nagtataasang puno sa loob ng gubat. Kaya naman wala na akong magawa kundi gamitin ang kapangyarihan ng aking medalyon. Gamit ang kaliwang palad, hinawakan ko yun ng maigpit at tinawag ang ika-4 na lihim kung saan nabigyan ako ng malinaw na paningin. Bigla rin ako nagulat dahil may nakita akong grupo na naman ng mga aswang na sasalubong kay Diwa. Diwa, huminto ka! Huwag kang tumakbo! May mga aswang! Diwa! Ano? May mga aswang? Oo nga! Ang dami nila! Lumayo ka dyan! Pumunta ka dito sa likod ko, bilisan mo! Hindi ko ahayaang malapitan kanila. Poprotektahan kita! Natatakot ako, Isagani. Mukhang ito na ang wakas ko. Huwag ka nagsasalita ng ganyan, hindi mangyayari yan. Pero masyado silang madami. Huwag ka mag-alala. Kayang-kaya ko mga yan. Basta't diyan ka lang. Hoy kayo! Mga anak kayo ng teteng! Subukan nyo lang na lumapit at papatayin ko talaga kayo! Matapos akong sumigaw, ay nakita kong aatakihin na siya ng mga aswang. Wala nang isip-isip, pinagana ko kagad ang medalyon ko. Mabilis akong pumunta sa harap niya at iniharang ko ang katawan ko laban sa mga aswang. Gamit ang kapangyarihan na malakabal, tumalbog lang sa katawan ko ang mga kuko nila. Gamit ang kanang kamay, mabilis kong kinuha ang aking punyal at sinaksak ang ilan sa kanila. Dito na nagsimulang sumugod ang lahat. Muli kong tinawag ang ika-6 na kapangyarihan ng medalyon. Ngunit bago ko pa matapos ang orasyon at pagtawag, nakaramdam ako ng panghihina. Bigla akong natigilan hanggang sa binitiwan ko ang medalyon. Isagani, anong ginagawa mo? Andyan na ang mga aswang. Gamitin mo na ng sagad ang kapangyarihan mo. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka ba tumigil? Nangihina ako. Kapag ginagamit ko ang medalyon, Diwa, parang may humihigop ng lakas ko. Kaya hindi ko muna to gagamitin sa ngayon at baka nililin lang ako ng mga kalaban ko. Anong gagawin mo? Lalaban ako gamit ang tradisyonal na paraan. Tradisyonal? Ibig mong sabihin, hindi ka gagamit ng kapangyarihan. Oo, mano-mano muna. Dadaanin ko na lang muna sila sa purong lakas at galing sa suntukan at saksakan. Pero baka matalo ka, Isagani. Kailangan mong gamitin ang medalyon mo dahil baka hindi mo sila kayanin. Baka makuha nila ang hiyas ko. Hindi ako papayag, Diwa. Hindi ako papayag na... Teka, ano nangyayari sa hiyas mo? Bakit nagliliwanag yan? Nagulat ako at nagtaka. Dahil nang lingunin ko si Diwa, nakita kong may kakaibang nangyayari sa kanyang hiyas. Kasabay nun, may kakaiba ring kaba akong nababasa sa mukha niya. Hindi ko pa maintindihan ng mga sandaling yon, pero malakas ang pakiramdam ko na may mali. Hindi ko rin alam. Siguro kasi nasa panganib ako. Baka pinaparamdam lang sa akin ng hiyas ko na hindi basta-basta itong mga kalaban natin ngayon. Pero pareho lang naman sila sa mga aswang na nakalaban ko na dati ah. Anong kinalaman ng hiyas mo sa... Hindi ko na natapos ang sasabihin ko. Mabilis kong inangat ang punyal ko para salagin ang matatalas na kuko ng aswang. Sumugod naman kasi sila kahit abala pa ako sa pakikipag-usap kay Diwa. Teka lang! Hindi pa kami tapos mag-usap! Isagani, parang awa mo na. Gamitin mo na ang kapangyarihan ng medalyon mo. Sabi ko naman sa'yo eh, hindi mo na kailangan. Sa pagkakataong yon, purong lakas talaga at diskarte sa pakikipaglaban ang ginamit ko. Nagpakawala ulit ako ng malakas na sipa, kaya tumilapon ang mga nasa unahan. Hindi na ako nag-aksaya pa ng oras at ako na mismo ang sumugod sa kanila. Gamit ang punyal ko, isa-isa kong pinugutan ng ulo ang mga aswang na nakaharap ko. Wala akong itinira. Sunod-sunod silang bumagsak sa lupa at tuluyang nawalan ng buhay. Dahil kulang na ako sa practice sa tradisyonal na pakikipaglaban, ay labis ang hingal at pagod ko ng mga sandaling yon. Muli akong humarap kay Diwa at ngumiti ng matamis.
Pero nabigla ako dahil ibang reaksyon mula sa kanya ang nakita ko. Bakit? Anong problema, Diwa? Bakit parang hindi ka masaya sa nangyari? Wala. Medyo nagulat lang ako na kaya mo palang lumaban sa mga aswang kahit hindi ka gumagamit ng kapangyarihan. Isa to sa itinuro ng Tatay Tasyo ko. Bilang antingero, hindi ko pwedeng iasa lahat ng laban sa medalyon o agimat na daladala ko. Dahil may kapangyarihan man o wala, dapat marunong kaming lumaban sa mga aswang at iba pang masasamang nilalang dito sa mundo. Ang tatay mo pala nagturo sa'yo. Gaya mo, ay mahusay rin pala siyang antingero. Oo naman. Di naman ako magiging magaling kundi dahil sa kanya. Siya nga pala. Bakit wala na ang liwanag ng hiyas mo? Hindi ko rin alam eh. Baka dahil natalo mo na ang mga kalabang aswang. Sabi ko naman sa'yo eh. Hindi sila nalalayo sa mga nakalaban ko na. Isa pa. Hindi ko rin kailangang pilitin na gamitin ko ang kapangyarihan ko kasi... Kasi ano? Hindi ko pa alam pero... Bigla akong nangihina kapag ginagamit ko ang agimat ng 6 na lihim. Pasensya na kung pinipilit kita kaninang gamitin mo yan. Natatakot lang kasi ako sa mga aswang. Natatakot din ako na baka matalo ka nila. Hindi ko sinasadya yan, Isagani. Ayos lang yun, Diwa. Salamat sa pag-aalala mo. Sa kawalan na rin naman ng mga aswang eh. Naubos ko na sila. Nakakamiss din palang lumaban ng di gumagamit ng kapangyarihan. Ayos. O ano, uuwi na ba tayo? Hindi ako sigurado, Isagani. Kapag bumalik kasi ako, baka pag-initang kayo ng mga tao dahil alam na nila tungkol sa akin. Yan nga medyo magulo pa sa akin eh. Hindi ko alam kung paano nalaman ni Aling Kusing ang tungkol sa'yo. Pero hayaan mo, sisiguraduhin namin ni Tatay Tasyo na hindi na siya manggugulo pa. Baka nga siya patong pagbintangan ng mga kababaryo namin na isang aswang dahil sa mga pinagsasabi niya. Sigurado ka ba dyan? Baka kasi kapag bumalik ako ron, magkagulo sa buong baryo. Magtiwala ka sa akin, Diwa. Bibigyan ko ng sagot at solusyon lahat ng mga nangyayari sa baryo. Pati na rin tong problemang kinakaharap mo. Sa ngayon, sumama ka na muna sa akin pabalik ng baryo para makasiguro kung magiging ligtas ka. Sige, Isagani. Kung yan ang sa tingin mong makakabuti para sa lahat. Tara na, umuwi na tayo. Kinuha ko ang isang kamay ni Diwa at sabay kaming naglakad pabalik ng aming bahay. Habang nasa daan, tahimik lang ako habang iniisip pa rin ang mga nangyari kanina sa laban ko. Inaalam ko kung bakit nga ba ako nangihina sa tuwing gagamitin ko ang medalyon laban sa mga aswang na umaatake kay Diwa. Hindi ko rin maiwasan na mapatingin ako sa kanya ng ilang beses dahil nagdududa pa rin ako sa nararamdaman ko na baka may mali sa kanya. Hindi ko kasi matumbok kung ano yon. Napatigil lang ako sa pagmumuni-muni nang makarinig ako ng malalakas na sigawan na nagmumula sa aming baryo. Hindi pa man kami tuluyang nakakalapit doon ay kitang-kita kong nasusunog ang buong baryo. Hindi pwede to! Ang baryo namin! Si Tatay Tasyo! Isagani, ang mga aswang! Baka sila ang may gawa niyan! Mga hayop sila! Wala silang patawad! Dinamay pa nila ang mga taong walang kalaban-laban! Ang Tatay Tasyo ko! Ang mga kababaryo ko! Halika, Diwa! Kailangan natin magmadali! Pero Isagani, teka lang. Paano kung patibong pala nila to? Pagod ka na sa laban mo kanina. Kaya mo pa ba? Wala akong pakialam kung patibong to, Diwa. Hindi ko pwedeng pabayaan ang tatay ko doon habang tinutupok ng apoy ang buong baryo namin. Kung nag-aalala ka sa kaligtasan mo, magtago ka na muna rito sa gubat. Ako na ang bahalang humarap sa kanila. Hindi, kasalanan ko to eh. Sinabi ko naman kasi sa'yo, kung di niyo ako kinanlong sa bahay niyo, hindi sana madadamay ang mga inosenteng tao. Sasama ako sa'yo, Isagani. Haharapin natin sila na magkasama. Sige, Diwa, pero tandaan mo ha. Huwag kang aalis sa likod ko kahit na ano mangyari, maliwanag ba? Tara na, bilisan na natin. Tumakbo na kami ng mabilis ni Diwa. Pagdating namin sa baryo, nagulat ako dahil talagang magulo at sinasakop na ng mga aswang ang buong baryo namin.
Agad kong hinugot ang punyal ko upang tulungan ang aking mga kababaryo. Isagani, alam mong hindi basta-basta mauubos sa mga aswang kung punyal lang ang gagamitin mo. Kung ako sa'yo, gamitin mo na ang buong kapangyarihan ng medalyon mo. Tama ka, Diwa. Kailangan ko nang gamitin to. Bahala na kung manghina ako ulit. Basta dito ka lang ha. Babalikan kita. Tutulungan ko lang ang mga tao at hahanapin ang Tatay Tasyo ko. Oo, Isagani, hihintayin kita. Ubusin mo ang mga aswang. Tumango ako at kasunod nun, mahigpit kong hinawakan ng aking medalyon gamit ang kaliwang kamay habang nasa kanan naman ang aking punyal. Tinawag ko ang 6 na lihim ng medalyon. Ang kalasag, lakas, bilis, talas, sulyap at kumpas. Matapos gawin yon, ay tuluyang nagliwanag ang mga mata ko at dumaloy ang malalakas na bultahe ng kuryente sa punyal ko. Ako ang harapin niyo, mga walang niya kayo! Ako ang kalabanin niyo! Ah! Tumalon ako na mataas. Pagbagsak ng mga paa ko sa lupa, nagpakawala ako ng malakas na puwersa kaya nagtalsikan palayo ang mga aswang. Pagkakita nila sa akin, sabay-sabay silang sumugod. Inihanda ko agad ang sarili ko at hinigpitan ang hawak sa punyal. Walang tigil kong winasiwas ang patalim bawat kumpas ko. May ulong tumatalsik mula sa katawan ng mga kalaban. Umulan ng sariwa at maiitim na dugo sa buong paligid. Itinaas ko ang punyal at tinaga lahat ng mga aswang na sumusubok lumapit. Sunod-sunod silang bumagsak sa lupa. Ilang sandali lang ay madami na kagad akong napatay na aswang, pero ang ipinagtataka ko, para bang hindi sila nauubos. Sa gitna ng bakbakan, napatigil talaga ako at napalingon nang marinig ko ang matinis na sigaw ni Diwa. Isagani, tulong! Pinipilit ko rin ang mga aswang ang iya sa dibdib ko! Tulungan mo ako! Mga hayop kayo, lumayo kayo sa kanya! Ako ang harapin niyo! Bitiwan niyo ako! Lumayo kayo sa akin! Nang makita kong hinawakan ng mga aswang si Diwa, ay hindi na ako nag-aksaya ng oras. Agad kong itinusok sa lupa ang aking punyal. Gumapang ang malakas na bultahe ng kuryente at nangisay ang mga aswang na tinamaan ito. Nang makakuha ng buwelo, simbilis ng kidlat ang pagtakbong ginawa ko patungo sa kinalalagyan ni Diwa. Nang makarating sa harap niya, buong lakas kong iwinasiwas ang aking punyal, kaya lahat ng mga aswang ay nagtalsikan. Sinabi ko na, lumayo kayo sa kanya! Hindi niyo magagalaw si Diwa at hindi niyo makukuha ang hiyas niya! Salamat, Isagani! Salamat at tinulungan mo ako! Wala yun. Ayos ka lang ba? Nasaktan ka ba nila? Nasugatan ka ba? Wala akong sugat, Isagani, pero muntik na. Muntik na nilang maagaw ang iyas. Hindi mangyayari yun hanggat humihinga ako. Dumikit ka lang sa akin, Diwa. Kailangan na nating mahanap kagad si Tatay Tasyo bago pa dumami ulit ang mga to. Matapos sabihin yon, ay nagtaka ako nang mapansin kong bumangon ulit ang ibang aswang na hindi ko napuruhan kanina. Tapos, may mga bago pang dumating. Inihanda ko ulit ang punyal ko. Sinubukan kong paganahin ang kapangyarihan ko, pero nakaramdam na naman ako ng matinding panghihina. Hindi ko na lang inintindi yun. Gamit ang natitira kong lakas, isa-isa ko silang pinaslang. Wasiwas dito, wasiwas doon. Kahit nawalan na ng karga ang punyal ko, napapatalsik at napupugutan ko pa rin sila ng ulo. Ilang minuto rin yun bago tuluyang naubos ang mga kalaban. Pagkatapos nun, grabe ang hingal at pagod ko. Dahan-dahan ako humarap kay Diwa. Dumiretso kagad ang tingin ko sa dibdib niya dahil nagliliwanag na naman ang hiyas niya. Ayos ka lang ba, Isagani? Ano nangyayari sa'yo? Hindi ko alam. Hindi ko maintindihan, Diwa. Unti-unting nauubos ang lahat ng lakas ko tuwing ginagamit ko ang medalyong ko. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko maintindihan. Halika rito, lumapit ka sa akin. Gusto kitang mayakap dahil sa husay mo sa pakikipaglaban. Ano ka mo? Gusto mo akong yakapin?
Oo, Isagani. Gustong gusto kitang mayakap. Lumapit ka na rito. Teka lang, Diwa. Tignan mo naman, nasusunog ang baryo natin. Nawawala si Tatay Tasyo. Kailangan muna natin siyang hanapin bago ang lahat. Hayaan mo na muna siya, Isagani. Ang mahalaga, ligtas tayo ngayon. Ligtas ako dahil sa'yo. Halika na rito. Ibibigay ko sa'yo ang lakas na nawala sa'yo. Yakapin mo ko. Nang mga sandaling yon, ay kusang naglakad ang mga paa ko palapit sa kanya. Ilang sandali pa, tuluyang nagdikit ang aming katawan at kasabay nun, nagdikit din ang hiyas niya at ang medalyon na suot-suot ko. Biglang nag-init ang aking kwintas at kahit gusto kong umalis sa pagkakayakap ay hindi ko magawa dahil sa lakas na taglay ni Diwa ng mga sandaling yon. May mga bagay na kailangang isakripisyo sa mundong ito, Isagani. Kaya pasensya na. Kung kailangang umabot pa ito sa ganito. Teka, anong ginagawa mo? Bakit parang hinihigop mo ang lakas ko? Tama ka. Inuubos ko ang lakas mo at ang iyong agimat. Kaunti na lang. Kaunti na lang at tuluyan ko nang mawawasak ang hiyas sa dibdib ko. Tama ka. Inuubos ko ang lakas mo at ng iyong agimat. Kaunti na lang. Kaunti na lang at tuluyan ko nang mawawasak ang hiyas sa dibdib ko. Hindi, huwag mong gawin to. Hindi ako papayag, Diwa. Hindi mo pwedeng gawin yan sa medalyong ko. Huwag, Diwa. Itigil mo to. Huwag ka nang lumaban pa, Isagani. Gamitin mo na natitira mong lakas at kapangyarihan. Gawin mo na. Nang tuluyan ko nang makuha ang lahat. Hindi. Hindi mo mauuwa ang kapangyarihan ng medalyon ko. Talaga nang lalaban ka pa, ha? Mukhang kailangan ko nang ilabas ang huling alas ko para isuko mo na ng tuluyan ang kapangyarihan ng medalyon mo. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Sumenya si Diwa at maya-maya ay biglang lumitaw sa harap namin si Tatay kasama si Aling Kusing at iba pang mga aswang. Nakagapos ang mga kamay ng tatay ko at buong katawan niya ay puno ng kalmot. Walang iya kayo! Anong ginawa niyo sa tatay ko? Aling Kusing, ano to? Bakit kakampi ka nila? Oo, Isagani. Kitang-kita mo naman, di ba? Walang iya kang matanda ka. Kaya pala gusto kami tumigil sa pagpasdang sa mga aswang. Pero yung mga hayop, huwag mo sabihin. Tama ka. Ako ang pumatay sa mga yon, Isagani. At mukhang ako rin ang papatay ngayon sa tatay mo. Walang iya ka. Bitiwan niyo ang tatay ko. Tay! Tatay! Huwag kang maingay. Buhay pa naman ang tatay mo eh. Pero kayang-kaya ko siyang ipapatay ngayon din. Kung hindi mo ako susundin. Kaya ngayon mamili ka. Buhay ng tatay mo? O isuko mo sa akin ang lahat ng kapangyarihan ng medalyon? Muli kong pinagmasdan ang Tatay Tasyo ko. Habang nakatingin sa kanya, ay hindi ko maiwasan na maalala ang namayapa kong nanay. Siya na lang ang pamilyang meron ako. Kaya naman, hindi ako papayag na pati siya ay mawala sa buhay ko. Napalunok ako ng laway at pinigil ang namumuong luha sa mga mata ko. Sige na. Kunin mo na ang lahat ng kapangyarihang meron ako. Sa wakas, makakalaya na ako! Ang tagal din kitang sinundan at binantayan. Mabuti na lang at pinagtiyagaan kita. Ikaw? Ikaw ang palaging nakasubaybay sa akin? Ikaw ang dahilan kung bakit umiinit ang agimat ko at nagbababala? Pero bakit ganun? Bakit nung kasama ka namin sa bahay, hindi nagbibigay ng babala ang medalyon? Dahil humina na ang kapangyarihan niyan. Nahigop na ng hiyas ang ibang kakayahan niyan. Saka nagtiwala ka kasi sa akin eh. Kaya hindi mo nagamit sa akin yan. At hindi ka umusal ng orasyon para malaman ang totoo. Kaya naman naisahan kita. Traidor ka! Traidor ka, hayop ka! Bahala ka kung anong gusto mong itawag sa akin.
Pero akin ang lahat ng kapangyarihan ng iyong medalyon! Hinawakan ko ang medalyon at umusal ng orasyon. Pinaubaya ko na ang kapangyarihan nito para kay tatay. Unti-unti, hinigop ng hiyas ang huling kapangyarihan ng medalyon ko. Napasigaw ako sa matinding sakit. Biglang may sumabog na nakakasilaw na liwanag at tumalsik ako ng malakas. Pagdilat ko, naging abo na ang medalyon na matagal kong iningatan. Yung hiyas naman sa dibdib ni Diwa, nabiyak hanggang sa tuluyang mabasag at mahulog sa lupa. Pagkatapos nun, kitang-kita ko kung paanong nag-iba ang anyo ni Diwa. Mula sa pagiging magandang engkantada, biglang lumaki ang katawan niya at tinubuan ng maiitim na balahibo. Lumapad ang mga kamay at paa niya na may matutulis na kuko. Tumulis din ang mga tenga niya. Naging kulay pula ang mga mata niya. Lumabas ang matatalas na ngipin at mahabang dila. Pumuti at humaba ang buhok niya na kusang gumagalaw. Sa ilang segundo lang, naging isang nakakatakot na halimaw ang Diwa na nakilala ko. Bago pa siya makasugod, binitiwan na ni Aling Kusing si tatay at lumapit kay Diwa. Kaya naman, tumakbo agad ako papalapit kay tatay at mabilis siyang niyugyug. Tay! Tay, gising! Gumising kayo! Gising ako! Ano ka ba? Diyos ko, salamat! Salamat po't boy pa ang tatay ko! Pero tay, pasensya na. Pasensya na kasi dahil sa akin kaya nangyari to. Mamaya ka na humingi ng pasensya. May mas mahalagang bagay tayong dapat pagtuunan ng pansin. Pambihira. Si Diwa ba yan nakikita ko ngayong halimaw? Opo tay, siya nga po yan. Pero hindi ko maintindihan. Bakit? Bakit? Isa lang ang sagot dyan, Isagani. Ikaw ang dahilan, kaya tuluyan akong nakalaya sa matagal kong pagkakakulong. Pagkakakulong? Pero sabi mo sa akin ayaw mo makuha ng mga aswang yan. Kasi lalakas sila, di ba? Hindi mo pa rin ba nakukuha? Lahat na mga sinabi ko sa'yo ay kabaligtaran, Isagani. Lahat yon ay kasinungalingan. Hindi totoong ipinagkaloob sa iyong hiyas, ganun ba? Hindi yun ipinagkaloob, kundi isang sumpa na binuo ng mga sinaunang babaylan upang itago ang kapangyarihang meron ako para ikulong ako sa anyo ng isang diwata at di makapagbago ng anyo at hindi ko magamit ang totoo kong kapangyarihan. Nagganap ako ng sagot. Nagganap ako ng solusyon. Nalaman kong may mga antingerong nagdadala ng malakas na agimat at mutya. At nakilala ko nga kayo sa pamamagitan ni Kusing. Sabi ko na nga ba? Kaya pala biglang nagbago ang ugali ni Kusing ay dahil pala sa kagagawan mo. Tama ka, Tasyo. Ginawa ko siyang alagad ko. Ganit din sa kapangyarihan ng matandang yan. Kaya ipinagkalulo niya kanyong dalawa. Kaya naman, agad akong bumuo ng plano para masino sa bitag ang anak mo. Walang hiya ka. Wala kang karapatang isahan ako. Sa kayang Aling Kusing, tay. Siya naman pala ang pumapatay sa mga hayop. Buwisit na yan. Talaga? Walang hiya nga. Humanda sa akin yung matandang yan. Tama na ang satsat. Napakaiingay ninyo. Tumahimik ang traidor ka. Ikaw ang maingay, walang hiya ka. Pinrotektahan pa naman kita. Uto-uto ka kasi. Ngayong wala ka ng kapangyarihan. Wala ka ng laban sa akin. Wala ka ng magagawa ngayon. Kundi ang magdasal. Itinaas ng halimaw na si Diwa ang kanyang kanang kamay. Umusok yun at kasabay nun, muling umastang susugod ang mga aswang na kasama nila. Lumapit sila sa amin ni tatay. Hinawakan ko na mahigpit ang aking punyal at napatingin sa aking tatay Tasyo na ngayon ay nakatayo na rin. Kinuha na rin nila sa akin ang mutyang daladala ko. Wala na rin akong kapangyarihan na pwede sanang gamitin sa labang ito. Tama ka. Wala ka na rin mutya, kaya naman, kagaya ng anak mo si Isagani. Wala ka na rin kapangyarihan para talunin ako at ang mga alagad ko. Diyan ka nagkakamali, Diwa! Ako? Nagkakamali?
Isang hawak na tao ka na lamang sa paningin ko. Isang tao na wala nang magagawa dahil wala ng medalyon. Nakalimutan mo na yata. Kahit wala kaming agimat o mutya, ay kayang-kaya namin lumaban sa ibang paraan. Wala man akong medalyon ngayon. Sisiguraduhin kong mapapatay kita ngayong gabi. Isagani, ako nang bahala sa mga alagad niya. Ikaw na sa inkantadang halimaw na yan. Sige tay, ako nang bahala. Hayop ka, diwa. Katapusan mo na! Mabilis kaming kumilos ni tatay. Kahit sugatan, ay pinilit ni tatay na makipaglaban. Kinindatan niya ako at alam ko na ang ibig sabihin nun. Mabilis niyang pinulot ang nakitang itak na nasa lupa at sinugod ang traidor na si Aling Kusing. Sa kanya isinunod ang iba pang aswang. Lumaban kaming dalawa at nang makakuha ko ng pagkakataon, lumapit ako kay Diwa. Hindi naman siya nag-atubiling lumaban. Gamit ang malalaking kamay na may matutulis na mga kuko, ay sunod-sunod niya akong pinaghahampas. Mabilis ko pa rin itong naiiwasan kahit wala na akong agimat. Hanggang sa nagkaroon ako ng pagkakataon, nakabuelo at nasipa ko siya ng malakas. Nawalan siya ng balanse at tuluyang natumba sa lupa. Kinuha ko ang pagkakataon na yon upang sumugod. Agad ko siyang pinagtangka ang saksakin pero naunahan niya ako. Nahawakan niya ako sa leeg. Huli ka, Isagani! Diwa! Bitiwan mo ako! Akala mo ba mapapatay mo ako? Nagkakamali ka! Katapusan mo na ngayon, Isagani! Hinawakan niya ako sa dibdib at dahan-dahan niyang itinutusok ang kanyang matatalas na kuko. Gustuin ko man sumigaw pero hindi ko magawa dahil unti-unti na rin ako nauubusan ng hangin. Ngunit maya-maya ay nakita kong nasa likod na ni Diwa si tatay. Ngumisi ako. Mabilis na itinarak ni tatay sa batok ng aswang ang hawak nitong itak. Nabitiwan niya ako dahil sa sakit at gulat. Ginamit ko namang pagkakataon yun para lumaban. Gamit ang punyal, sinaksak ko siya sa leeg. Hindi ako nakontento doon nang bumagsak siya sa lupa. Agad kong kinuha ang itak ni tatay at pinagtatataga ko ang ulo ng halimaw hanggang sa ito ay mahiwalay sa kanyang katawan. Sa wakas, natapos na ang kaguluhan. Napaluhod na lang ako at naiyak ng gabing yon dahil sa pinaghalong pagod, lungkot at tuwa. Hindi ako makapaniwala na magtatagumpay kami ng tatay Tasyo ko kahit wala siyang mutya at wala rin akong medalyon. Pero kami ang nagpatunay na kahit walang kapangyarihan ay kaya mo pa ring lumaban basta ang layunin mo ay tumulong at magtanggol. Matapos ang madugong gabi na yon, tuluyang nakamit ng aming baryo ang katahimikan at kapayapaan. Lumipas ang 1 linggo. Nagpasya kami ng aking tatay Tasyo na dalawin ang puntod ng aking namayapang nanay. Saglit kong nilinis ang paligid nito at inalis ang mga gumagapang na halaman na bumalot na rito. Nang matapos ay naglagay kami ng kandila at ilang pagkain na may kasamang inumin. Naupo kami sa lupa at saka muling ninamnam ang masasayang alaala nung kasama pa namin siya. Naging seryoso lang din ako at napaisip nang magtanong ang aking tatay Tasyo. Kontento ka na ba? Sa mga natapos at napagtagumpayan mo bilang isang antingero, anak. Marami ka nang napatay na mga aswang. At yung halimaw na inkantadang nakalaban mo, yun na yata ang pinakamalakas sa lahat. Hindi ko alam, tay, kung kontento na ba talaga ako. Para kasing may kulang pa eh. Kahit sabihin na nating nakamit na ng baryo ang kapayapaan, hindi pa rin tayo nakakasigurado na wala nang darating na panganib o kaya naman ay kalaban. Hindi ka pa rin ba sigurado na nakamit mo na ang ustisya para sa nanay mo? Kahit hindi mo sabihin, alam ko may bahagi ng isip mo na kaya mo ginagawa to ay dahil sa nangyari sa kanya. Hindi ka pa rin ba kontento? Kung si nanay ang pag-uusapan, hindi po ako makokontento.
Ang mga aswang kahit paulit-ulit mo silang patayin, ubusin o tugisin, patuloy silang babalik at mag-aasik ng gulo sa mga baryo. Pero ang buhay ng nanay ko, yun ang kahit kailan ay hindi na maibabalik. Pero sa tingin ko, masaya na ang nanay mo kung nasan man siya ngayon. Hindi dahil sa marami ka nang napatay na mga aswang, kundi dahil lumaki kang matalino, malakas, at isang mahusay na antingero. Sigurado kong maiintindihan niya rin ang mga desisyong pinili mo sa buhay. Alam mo tay, minsan, naiisip ko na kaya nangyayari ang mga bagay-bagay kasi may dahilan. Kahit masakit ang pagkawala ni nanay, hindi ko matatanggi na hindi ako magiging malakas na antingero gaya nyo. Kung hindi nangyari yon, kumbaga, wala akong dahilan para pumasok sa ganitong uri ng tungkulin. Tama ka, anak. Naalala ko nga nung bata ka pa na palagi mong sinasabi na gusto mong maging pulis. Gusto mong habulin ang mga kriminal at tumulong sa mga taong nangangailangan. Minsan nga nagpapanggap ka pa na may hawak na baril gamit ang sanga ng punong kahoy. Tama ka tay, naalala ko pa yon. Pero di ba tay, parang hindi na rin naman nalalayo ang pagiging antingero sa pagiging isang pulis, di ba? Pareho lang din naman sila ng tungkulin at layunin. Yun ay ang magtanggol sa mga naaapi, inaabuso at pinapatay. Kaya kung hindi ko man narating ang pagiging pulis, naging mahusay naman akong antingero sa tulong po ninyo. Pero anak, hindi pa huli ang lahat. Bata ka pa naman at kayang-kayang pang makuha ang pangarap mo na maging pulis. Gaya ng laging sinasabi ng nanay mo, susuportahan ka namin sa mga bagay na gustong-gusto mong gawin. Parang ang astig nga nun tay, no? Isang antingerong pulis. O kaya naman, pulis na dating mahusay na antingero. Pag-isipan mo, anak. May konting ipon pa naman kami ng nanay mo noon. Kapag papasukin mo ang pagpupulis, magsabi ka lang sa akin. Susubukan ko tay. Gusto kong tuparin ang pangarap ko para kay nanay. Siguro matutuwa ang nanay mo kung naririnig niya yan ngayon. Ang gusto lang naman talaga namin ay maging masaya ka habang ginagawa mo yung tama para sa kapwa mo. Pero tay, paano po yung responsibilidad natin dito sa baryo? Hindi ko naman pwedeng basta na lang talikuran yung pagiging antingero ko, lalo na po ngayon. Alam nating dalawa na may mga nagtatago pang halimaw at aswang. Sino ba nagsabing kailangan mong talikuran? Ang pagiging antingero nandito yan sa dugo at sa puso natin, anak. Hindi yan nawawala porque nag-iba ka na ng uniforme. Lalo ka pang magiging mabisa kung tutusin. Isipin mo, alagad ka ng batas sa umaga, tagapagtanggol ka naman sa dilim. Pulis na may lihim na agimat? Parang pampelikulan talaga tayo. Sa bagay, baka mas madali ko nga matutunto ng mga kakaibang kaso at pag-atake ng mga aswang kung may access ako sa mga report sa presinto. O diba, magagamit mo pareho. Pero nasa iyo ang huling desisyon, Isagani. Basta tandaan mo, palagi lang akong nasa likod mo. Tapusin muna natin tong naiiwang gulo rito sa baryo. Tapos, unti-unti nating asikasuin ang pag-a-apply mo. Salamat tay. Pangako po, hindi ko pababayaan yung nasimulan natin. Lilinisin ko muna tong baryo bago ko tuluyan tuparin. Sorry po. Salamat tay. Pangako po, hindi ko pababayaan ang nasimulan natin. Lilinisin ko muna tong baryo bago ko tuluyang tuparin ang pangarap namin ni nanay. Maiba nga pala ako, anak. Ayos ka lang ba talaga? Bakit tayo na bang ibig niyo sabihin? Yung tungkol kay Diwa, kilala kita, anak. Alam kong nagkagusto ka ron sa ikantadang yon, na isa palang aswang sa totoong buhay. Ayos lang ako tay. Oo, nagandahan at nagustuhan ko siya nung una. Pero nung malaman kong traidor at masama ang ugali niya, nawala lahat yun tay. Umayaw na ako. Pangit naman pala talaga yung totoong anyo niya eh. Nakuha mo pa talaga magbiro. Pero seryoso, gawin mong aral to. Sa mundong ito, anak, maraming mapagpanggap. May mga
kakilala, kaibigan o kamag-anak na nakangiti sa harap mo, tapos may masamang balak pala kapag nakatalikod ka na. Huwag mong ibibigay kagad ang buong tiwala mo kahit na kanino. Totoo po yan, Tay. Ang hirap-hirap ng magtiwala sa panahon ngayon. Dahil sa ginawa ni Diwa, natatakot na akong matira ng patalikod anumang oras. Hindi ko na alam kung sino pa ang totoo dapat kong pagkatiwalaan. Babalik din sa ayos ang lahat. Kailangan mo lang talagang matutong kumilatis ng mga nakakasalamuha mo. Bukod pa ron, magiging busy ka rin sa mga susunod na araw. May nakarating kasing balita sa akin. Tay, sana naman hindi masamang balita yan. Kakatapos lang na matinding gulo rito sa baryo. Hindi to tungkol sa mga aswang. May lumitaw raw kasing isang makapangyarihang mutya sa karagatan, doon sa isla na iniiwasan ng mga mangingisda. Oh, isang mutya? Balak niyo bang puntahan at kunin yun, Tay? Hindi ako. Ikaw ang kukuha. Alam kong masama ang loob mo sa pagkawasak ng medalyon mo. Naging mahalaga na sa'yo ang agimat na yun. Kaya panahon na para makahanap ka ulit ng bagong magagamit mo sa mga susunod mo pang laban. Aba, game na game ako dyan, Tay. Ayos! Hindi na ako nag-aksaya ng oras. Pumunta kagad ako sa dagat na sinasabi ni Tatay para hanapin ang sinasabing mutya sa karagatan. Hindi naging madali ang hinarap kong pagsubok doon dahil kailangan kong puntahan ng isla at harapin ang mga mababangis na nilalang na nagbabantay doon. Pero sa tulong ng determinasyon ko, nakuha ko ang mutya. Pagkahawak ko pa lang sa maliit na hiyas na yon, naramdaman ko agad ang kakaibang lakas na pumasok sa katawan ko. Pagkatapos ng misyon na yon, tinupad ko ang pangako ko. Nag-aral ako ng mabuti, pumasok sa training at eskwela at sa wakas, nakagraduate din ako bilang isang ganap na pulis. Sa bawat operasyon na pinupuntahan ko, palaging nasa bulsa ko ang nakuha ko mutya. Hindi ko lang to ginagamit laban sa mga aswang, kundi pati na rin sa mga masasamang loob at kriminal na nagtatangkang gumawa ng masama sa akin at sa mga inosenteng mamamayan. Dahil dito, naging kilala akong matapang, tapat at mahusay na alagad na batas. Dito na po nagtatapos ang kwento ko, Sir Blair. Maraming salamat po sa pagkakataon na maibahagi ito at sana po ay nagustuhan nyo at ng mga tagapakinig ang ipinadala kong kwento. Bago po ako tuluyang magpaalam, gusto ko lang pong mag-iwan ng paalala sa lahat ng nakikinig ngayon. Mag-ingat po kayo sa mga taong pinapakitaan nyo ng kabutihan dahil sa panahon ngayon, napakaraming mapagpanggap at manloloko. Akala mo ay kakampi mo sila dahil sa magagandang pinapakita sa harap mo. Pero kapag nakatalikod ka na, doon ka na nila titirahin at gagamitin para sa sarili nilang interes. Huwag niyong ibibigay kagad ang tiwala niyo ng buo. Kilatisin niyo munang mabuti ang bawat tao bago kayo magtiwala. Mag-iingat po kayong lahat. Muli, ako po si Isagani at ito ang aking kwento. Maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagsuporta at pakikinig sa aking munting channel na The Voice Addict. Sana po ay pindutin niyo rin po ang subscribe button at ang like. Mag-iwan na rin po kayo ng comment at pindutin ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga kwento. Maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon na may kapal. Hanggang sa muli, mga idol.